Unang kagat para sa inyong mga bashers ko. At na nagpadawla kakabsat. Tikantay tikabsat yu. Ta dinner time manin. Gapungarot nga nagluto dahi tikabsat yu. Sakto! Apatunaya kadagiti bashers ko nga amumot dahi tikabsat yu ti mangang ti. Manok! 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 Tatamuda! Puro! Nateng tamuk nga kanen. Ay, nakatipakita kanya yung mata. Nga amuk matimangan. Ti! Karne! Nakabsat ko. Ni? Nagpay. Unang kagat para sa inyong mga bashers ko. Wow! Nada! Adat! Anghang! 3 times spicy. Mayroon nga ba ko? Bashers! Kita nyo na? Marunong din naman akong kumain ng karne! Saka burger. Yun na kayo, mga bashers ko. Gusto na nakaluto ka meron kapsat nyo. Wala ka lang natali. Patala, tikan na natin kapsat nyo. Naadap ng dagat hindi kakayatan dahil di kapsat nyo. Naadap. Siyempre, para maging spicy naman ang buhay ko. Nako. At dapat din nag-message nga. Kasi siguro makagatang tinaimas niya. Punanagkat din. Grabe. Nakita na lang sa taong nga manganti ka na yung nagulay ko. Grabe pinangdadaw da. Wood. Sige. Oo. Wood. Hangko ma-fort di gumatang tikwa. Karne. Kas kada hamburger, kas kada pizza. Kasi pobrenak lang. Anya, masaya kan? Grabe na. Kaya nang sa ko, dati na imas nga kanakot kwa, i-post ko. Hindi naman kasi ako ganun. Ano yun? Kailangan pa bang ipangalandakan yung mga ganun? Alam? Magbago na nga kayo. Grabe. Ang daming bitter sa mundo. Pag binalikan kayo ng karma, saka kayo magsisi sa mga sinasabi ninyo. Ano? Gusto lang ako, balog ito biyag ti tao. Nagiti marikrigat, na-produce ti mga ramit ni paraan, awan imposible. At nagiti mayaman nga madito ugali da, na-produce ti gamit ti paraan. No, imposible. Ba, bumagsak na dagos. Ipangan ko kay dilatang. Bahala kayo kakabsak. Na madi kayo balbalo. Tuloy ulat na dahil ang ugali nyo. Pintas mo kay diatang ugali. Shout out dagiti supporters ni probinsya ng Ilocana. Dagiti nasa sumpot nga supporters ko. Love you all kakabsat.